ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Naririto ang mga mas umaatikabo at mga kaabang-abang na mga tagpo sa FPJ Batang Kiapo ngayong Miyerkules. Nang magpaalam nga na aalis si Don Facundo upang iwan na muna si Natindeng at Tess upang makapag-usap sila ng maayos ay pupunta nga si Don Fecundo sa lugar kung saan ito nakitang may gustong bilhin si Tindeng. Nais nga nitong surpresahin ang matanda kung kaya binili niya ang chinelas at dress na hinawakan ito. Lingid naman sa kaalaman ni Don Facundo na may nakadikit palang panganib sa pagpunta nila ng Quiapo. Dahil habang nag-uusap nga ang mag-ina ay dito na nga mangyayari ang kinatatakutan ni Tess. At ito nga ay ang muli na naman siyang malagay sa kapahamakan matapos na mayroong sumaksak sa kanya. Mabuti na lamang nga at naruroon si Tindeng upang humingi ng saklolo. Mabuti rin nga at kasalukuyan ng pabalik si Don Fecundo sa pwesto ni Tess kung kaya naman ay agad nilang pinagtulungan na dalhin si Tess sa ospital. Samantala, nang makita naman ng tauhan ni Ramon ang nangyari ay agad na itutumawag kay Ramon upang ipaalam dito ang sitwasyon. Agad naman siyang inutusan na habulin ang taong may gawa nito kay Tess. Samantala, wala nang ang malay si Tess nang dalhin nila ito sa ospital. Dito nga ay labis ang nadaramang lungkot ni Tindeng na hindi man lang nga niya nailigtas ang anak. Sinabi pa nitong talagang wala siyang nagawa sa kahit na anong aspeto ng buhay ni Tess na nakatulong sa anak niya. Kung kaya naman ay dito nga ay kinausap siya ni Don Fecundo at pinakinggan lahat ng kanyang hinanain sa buhay upang kahit papano ay gama ng loob ni Tindeng. Magising pa nga kaya si Tess, at malaman na nga ba ni Ramon ang gumawa nito sa kanya? Abangan sa susunod na mga episode, Upang patuloy na sumubaybay sa mga panibagong istorya ay panatilihing nakasubscribe sa aming YouTube channel upang palaging maging updated. Maraming salamat sa panunood!